Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from Mike and Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so maraming salamat sa lahat ng mga nanonood ng ating YouTube channel. Sa akin pong record ay, actually nililista ko po kayo. Hindi ko lang makuha yung pangalan nyo, pero I have the list. Because I believe na what you focus on expands. So, gusto ko mag-expand ng YouTube channel. That's why, minomonitor po natin po siya. So, just for this today, today, 32,050 ang nanood ng aking YouTube channel. So, ang dami, ano po. So, 32,000. Thank you very much sa inyo lahat, sa lahat ng mga nanood. Yesterday naman, 34,360. Yan. And, yung ka-third day, last 3 days ago, 26,709. So, ganun po kadami ang nanonood. Nag-start ako sa 14 lang 14 or minsan 10 lang nanonood na aking video. Sino po yung 10 na yun? Nanay ko, pamangking ko. That was 1 year ago, okay? Ang mga nag-subscribe naman natin, ngayong araw na to nag-subscribe po sa atin, 375. Kahapon, 512. Ang dami. And yung last 3 days ago, 384. Yan. So, ayan po. So, ganyan ang ating ang progress ng ating YouTube. Maraming salamat po sa inyo, sa lahat mga delivers natin. Thank you very much. Okay, so announcement pa rin tayo sa seminar natin sa Hong Kong, November 18, 2018, 2 to 5 p.m. sa Bayanihan Kennedy Town Center. So, magkita-kita po tayo dyan. You can have your reservation now. Hanggang September 15 lang po ang payment. So, you can choose kung saan nyo po gusto magbayad. Pwede sa Cebuana, pwede through bank. Okay? So, message nyo lang po ako sa aking FB account. So, Gigi Sunga. Yan. Yung nakaganon po ako. Ako po yun. Anyway, so, ito po. Kanina tinignan ko siya. Siya yung nakalagay dun sa aking bagong lalagyan ng book. The 8 Habits of the Happy Millionaire. Yan. Mula kay Bo Sanchez. Ang ganda po ng book na to. If you want to be happy, a happy millionaire, you buy one, di ba? May mga millionaire kasi na hindi happy, di ba? Marami po niyan. Marami mayaman na hindi masaya, di ba? So, wag tayong tumulad dun sa mga maraming pera, pero hindi masaya, okay? So, dito tayo sa may pera ka na, masaya ka pa, okay? Just like my previous vlog kanina lang na sinasabi ko nga, paano ba tayo magiging masaya habang tayo nagsisave ng money? Para you are saving at the same time, masaya ka po, di ba? Okay, so gusto ko i-share yung binanggit ni Bo Sanchez na kinote niya rin si Rex Mendoza. Yan, napanood na natin ito, nag-speak sa IMG Convention. Hello, Sir Rex. And sabi niya po ganito, there are 2 stages in our financial life. 2 stages in our financial life. The first stage is man works for money. Okay? Man works for money. Ito yung nagtatrabaho tayo everyday para tayo magkapera. Ito yung nagtitiis tayo, nag-abroad tayo, napunta tayo sa ibang bansa para magkaroon tayo ng pera. Ito yung hanggang gabi nagtatrabaho ka, madaling araw, everyday, Saturday, even Sunday, may mga nagtatrabaho pa rin. So, man is working for money. Alright? So, that's the first stage. Okay? So, yun po ang most people, yun ang ginagawa natin ngayon, that we are working to earn money. Okay? For the money. And second stage naman, na sinasabi po ni Rex Mendoza, dito sa book ni Bo Sanchez, is, the second stage is, money works for man. Money works for man. So, eto na yung, after earning money, yung pera mo naman ngayon is working para sa'yo. That's phase 2 or stage 2. Pero nakakalungkot po ganito. Maraming tao na nandun lang sila sa stage 1. Most of them, nag-stop na po sa stage 1. Ibig sabihin, when they, after working, they earn money and they stop. Yung na-earn nilang pera, hindi po nila ginagamit, okay, to serve the man or to serve them or to earn money for them. Okay?
Paano ba yung mangyayari, Doc G? Ganito lang kasimple yan, okay? So, yung stage 1, stage 2. Stage 1, magtrabaho ka. Then you receive your salary, okay? Pagka-receive mo ng salary, gawin mo ang stage 2. Yung pera mo, yung salary mo na yan, gamitin mo para maka-earn siya ng pera para sa'yo. Okay? So, yun ang cycle. Yun ang totoong dapat o totoong kalagayan dapat ng pera natin. Hindi siya dapat na-stuck sa'yo. Hindi siya tumitigil sa'yo lang. Okay? Dapat ginagamit mo siya to multiply your money. Okay? Paano natin gagawin yon? Maraming paraan. Marami na rin tayong video na ginawa para yung pera mo, it will earn money for you. So that you will not just stop to say stage 1. For example, after getting this month, okay? Kapon ba nagsweldo? 2 days ago, nagsweldo ka, di ba? So, for example, nag-earn ka ng 20,000, okay? Part of that 20,000, gamitin mo para mag-earn din siya ng money. Okay? For example, ito, may payslip tayo dito. Ito, payslip ko. So, hindi nyo dapat makita. Okay? So, ito yung aking, after all the deductions and everything, and may savings. Ito, may savings po tayo. Pakita ko sa inyo konti. Ayan. So, automatic may savings tayo. Kinukuha ng school. Okay. For example, may natira sa akin dito na, example lang, certain amount. I will use that certain amount para mag-earn siya ng pera. So, yung iba, like ako, ginagawa ko po, naglalagay tayo sa investment. So, meron tayo sa co-op, sa UITF. So, I use my money para para siya na may mag-work, okay, to earn money. So, that's the stage 2. Okay? So, kailangan makomplete mo daw po yung dalawang stage na yan to become a happy millionaire. Because you cannot be a millionaire kung nag-stop ka sa stage 1. Yung after earning money, you will stop. Di ba? Magbabayad ka lang ng bills, magbabayad ka lang ng rent, ng everything, mag-grocery ka, pamimigay mo pera mo, hanggang sa wala na ito yung matira, stop ka na. So, ang mangyayari nun, next month, ganun lang din yung buhay mo. It will never be changed. You know, hindi mababago walang mababago sa'yo if you are not changing anything. Di ba, sabi nga natin ni Jim Rohn, ano po lagi sinasabi ni Jim Rohn, if you are doing the same thing every day for the next 5 years or 6 years, you will have the same life. Okay? So, if you don't want your life right now, gawin mo yung 2 stages of finances or the financial life. Okay? Stage 1, you earn your money. Stage 2, use that money to earn money for you. Alright? So, please share this video sa mga kaibigan natin. Hindi lang OFW, pati kaibigan natin dito sa Pilipinas para matulungan naman natin yung bawat isa sa atin to inspire everyone and para tayo maging happy millionaire in the near future. Alright, so thank you very much, G-Libers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!